Ngayong hapon. Te, ikaw si Ate Gloria? Sa taga-home credit kami, te. Home credit. Bata mo si Eddie Valor. Magikuha siya nga cellphone. Oo, sa home credit. Ha? Hindi mo balaan? Di ba magikuha siya nga cellphone sa home credit? 3 ka bulan na siya wala na. Bayaran ba? Mga giad ko naman dire. Ate, ikaw iya ko maker, ti oh. Gloria sa Kayanan. Ikaw ang pumaker. Tapos, amo man daw ng cellphone na ginagamit ko siguro. May papirmahan kami sa imo nga ano te, katong statement of account. Ay, nako. Ewan ko. Paano yan? Ha? Papirmahan ko lang, tapos ano mo lang sa anak mo. Ay, hindi na naman sa mapunta. Pwede? Pwede, pa-receive ko lang. Wala mong gud nabayaran gang 3 months ang home credit. Tapos si Lola ni mo ang ano kumiker. Asa man ang cellphone? Uy, ako na sa cellphone. Uy, nasa akin. Kasi 3 months hindi nabayaran ba? Pa-receive na lang namin yung ano ma'am, statement of account. May papirmahan lang kami. Sige, ikaw kasi yung kumaker, kaya ikaw lang magpirma. Dali lang, Teo. Ali. Dali lang, Teo. Pasaka lang natin. Oo. Surprise! Happy birthday! Dire-dire ka, te. Happy birthday! Walay bayro nun, ah. Walay bayro nun. Happy birthday! Wow, my gosh! Kabalo ka, te, kung kinsay nagpadala. Kabalo ka, wala? Wala. Sige. May mensahe siya para sa'yo. Hello, Mama. I'm forever grateful to God for making me your child. Having you as a mother is the greatest blessings I could ever receive. Happy birthday, Ma. May the Lord blessing shower over you today and always. Enjoy your day, Ma. I love you so much. Surprise from Eva and family all the way from Japan. Oh, si Ma'am Eva. O na Terry ay naman lagi. Okay. Sige, te. Ano, unsay maingon nimo kay Ma'am Eva? Ay. Mahal na mahal ko siya. Salamat sa kanya. Okay. Salamat yun. Kayo. Pangalawa na ito ang surprise sa akin. No? Okay. Hindi lang pangalawa, pamila na, pangalawa. Wow, grabe. Grabe ni mo ka ano, no? Swerte nga pagkamama. Isang anak manggod. Wow, sana all, halaoy. Tinangga kayo, nag-iisang anak pala yon. Oy. Pero marami na sila, ito, anak niya. Oo. Tapos yung mga anak niya doon, bali 4 doon, isa panganay, may asawa na rin, nandun sila lahat. Kami Wow. lang nahiwan din. Oo. Sige. Kanta tayo ng happy birthday. Kanta natin si Lola, happy birthday. Kantaan si Lola. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Then make a wish and blow your candle. Yehey! Happy birthday! Palakpakan si Lola! Oy! Bila na imong edad, te? Uy! Mura na mag-60! Hindi ka maniwala. Oo! Batang bata ba? Isa pa lang anak sa apo. Ha? Isa lang anak. Okay. Sige. Pero kung marami. Oo. Oo. Nangga, ikaw, apo. Ano ang wish mo kay Lola? Uy, paunta siya Dubai. Wow! Oh, wala kiss si Lola diya. Ayaw lang. Ayaw lang nga. Ala. Okay, ano sabihin kay Mama? Mama Eva. Ay, ito panganay? Kaduha. Okay. Te, kami ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Na-happy kami na kami ang napili ni Ma'am Eva para ipadala sa iyo ang kanyang sorpresa na sorpresa ng pagmamahal, no? Para sa kanyang butihing ina.
Okay, salamat po. Happy birthday. Palakpakan si Lola. O, kiss na kayo kay Lola. Kay birthday ni Lola. Kiss na. Oy. Happy ka today, te? Yes, wow. Happy birthday, Lola. Si Lola na batang-bata. Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo. Sa ngiti mo na kay